Itutuking programa, mituringan yang Rated G, mayap yang alben, ning ninuman. Bayong biya suli, suling mamaya pag-asa king darat nga bukas. Tara nang mananaman, karing suli mitanan. Ingkalam ning indong tibuan, kaya katayan pakamalan. Malaos ko po. Maya pakaorasan po, ako po'y Tomas at syuta na naman kayo ng metong episode ng Suli at kayo ni tamo pa mo rin kayong Leaf Farm kayo ni King Pulong Santol, Porac, Pampanga kaya betaya pa mo rin po kaya beta mo last week si Tita Africa Buwan at pag-uusapan po naman natin ngayon ang kanyang mga halaman. Tita, po ulit natin ang Maya pakaorasan po kay kayo kay Manalbe. Okay. So, Tita, tapos na tayo dun sa mga manok, bibi, itik mo. Yung mga tanim niyo naman po, ano po yung... Kumbaga, ano lang yun libangan ba? Yung bang pantanggal din ng stress. At saka at the same time, kikita ka, may pagkain ka pa, yun lang. Kumbaga, kaysa sa nakatiwangwang yung lupa, napapakinabangan. Kailan po ito nag-umpisa? A year ago, nag-umpisa ako sa 2 years ago, ang tanim namin doon kamote. Kamoting kahoy, tapos kamoting gagapang. Detang sweet potatoes. Kaya ba't po inisip ko na kauling ang laki para nung ka rin, niya nga sa limi yung tanggabunay, tatin yung tanbing tubo, pepa ka na akong tubo, bawat kumumana yung uran, potang bisakan tana, matinakang source danum. Yung gewa ko po, pepa talakad keng paranum ka rin, banta, at pepa dagul kay balamo, swimming pool yung pampamilya. At the same time, indanum na, karing tanaman. Yung po mga halaman natin, ano po yung mga tanim natin? Ngayon po, ngayon, nagtanim ako ng mayroon akong siling haba, at saka yung nandoon kong mga talong, na 2 season na siya, at meron din marami akong tinanim na mga prutas, kaya lang, baguhan lang, bagong tanim pa. Mga rambutan, avocado, tsaka guyabano, ganun. Siling haba, yun po yung Pampaksiw. Oo. So pag nagpaksiw kayo, meron na rin kayong talong? Oo naman. Basically, nauna po yung mga manok nyo bago kayo nagtanim talaga? Oo. Tsaka yung boy ko doon, nagtanim siya ng ilang patola, mayroong ilang ampalaya, ganun. Tsaka may ilang kalabasa, nag-uumpisa pa. Tita, gaano kalaki yung lupang to? Actually, yan may gitsang hektarya. Kaya lang, yung ibang portion, doon may alaga kaming baka. Natin. Oo. Kaya lang, yung gulayan ko, nasa isang portion lang sila. Kukunti lang. So, pang-pamilya, pang-kamag-anak, pang-commercial, kahit pa paano, meron. Tita, ano yung mga practices niyo sa farm niyo, sa backyard? Actually, ang asawa ko talagang farmer, ako walang alam. Kumbaga, nagiging hobby ko na lang ba, yung paghahalaman na di mo alam, lumilipas yung oras, at the same time, productive ka, pinapawisan ka, kasi di naman ako nag-aerobics o nagsusumba, yun na lang outlet ko. Doon na kayo nagpapakawa? After ng manukan ko, pag umaga, ang routine ko, mamalengke, tapos sa manukan, mamonitor mo kung may pagkain o wala. Pagkadating doon, takbo ka sa bukid, kasi isang boy ko lang naman doon sinusuportahan ko. Kasama ako nagdadamo, nagdidilig,
nagpipitas ng gulay. Pag may napitas na ako, medyo marami, alas 4 na madaling araw, takbo mo suki mo sa palengke. Tita, nabanggit nyo, it's sort of nag-uumpisa pa lang para first learner. Oo. Sa learning process po nyo, ano yung masishare nyo mga experiences nyo doon? Medyo mahirap din kasi, kumbaga sa pagtatanim, seasonal din yan eh. Minsan natitsyempohan mo yung mahal, minsan natitsyempohan mo talagang mura na. Kaya lang sa amin, basta't may produce lang ako na pagkain namin pampamilya at saka mga kaibigan. Kumbaga, hindi ako nagtanim para kumita eh. Ang target ko lang, may napipitas ka sa backyard mo na hindi kailangan bumili sa palengke na. Kaysa sa nakatiwangwang yung lupa, napapakinabang mo. Although kahit minimal lang naman ang tanim mo. Sa pagtatanim nyo, tita, ano yung mga ginagamit nyo? Kumbaga, kahit backyard ngayon, may nagpipilit na rin sila sa mga technology. Pwede nyo ng konti, tita. Sa amin kasi, dahil umpisa pa lang ako, wala akong alam sa mga fertilizer o ano, nag-umpisa ako dun sa itikan nung tabi naming lupain doon. Doon kami kumukuha ng mga dumi ng mga itikan, inahalo sa lupa, doon nag-uumpisa. Ngayon, meron na akong pwedeng pagkuhanan yung mga manukan ko, yung mga dumi nila, yun ang nalilipat ko dun sa mga halaman ko naman. Kumbaga, nagsisirculate lang naman yung dumi nila dito, nililipat ko doon. O, pag naman nakaani ako doon, nililipat ko dito, pakain sa mga kasamahan ko dito. Ganun. So, pagdating naman, tita, sa mga peste ng mga halaman, nagkakaproblema po ba kayo? Oo, lalo na sa talong, maano yan eh, di ba? Sa uod, lalo na pag tag-ulan. Yun, nag-i-spray din kami. So, ang pag-i-spray niyo po, merong schedule? Oo. Kapag pagkatapos ng tag-ulan, doon, mag-uumpisa. Tapos, mag-aantay ka ng ilang days bago, di ba, lason yun, di ba? Hindi nag-ano kami ng mga a week bago pitasin. Tapos, pagdating sa talong, binabanlawan ko muna bago ipak. So, tita, isa pang ang curious sa akin, ano yung bukod doon sa sayang yung lupa, meron kang pinagkakabalahan, ano pa yung driving factor niyo para ituloy yung kasi ang target ko diyan, pag lumaki mga halaman ko, at least may maipapamana namin sa mga anak namin na yun tanim ng lola ko, tanim ng nanay ko. Kasi di namin namulat sa ganun eh. Kumbaga, wala kami nadat na ganoon eh. Zero. So, kumbaga, sa akin, in the near future, sa mga anak ko at apo ko, at least, mayroon kang maiiwan sa kanila. Yun, tanim ng lola ko yan. Ano pa yung balak niyong itanim, tita, bukod sa sili at talong? Hindi, kasi balak nga namin palakihin pa itong mga manukan namin. Dito ko ililipat dito sa lupang ito. Yung mga manok ko, pwede kong ilipat doon. Okay. Oo. So basically, okay na muna yung ganong karaming halaman, oo. Kasi ang target talaga namin yung pagpaparami ng manukan. Pero yung pagtatanim, di ko tatanggalin kahit sa small area lang. Meron kami mapagkukuhanan na di na kailangan pumunta ng palengke, di ba? At least nasa tabi mo lang, pwede ka nang manguha ng ulam mo kahit anong oras. Hindi ka magugutom. Napakaganda nung concept, tita, mga kabalin, mga kasama. Kasi instead na hinayaan na lang ni tita na yung lupa, although hindi niya focus talaga yung paghahalaman, at ang focus niya yung pag-aalaga ng poultry, yung free range chicken. Instead na ganun lang ang lupa, ginawa niyang kapaki-pakinabang. So hindi na siya sariling napakalaki ng dapat ang operation mo para matawag ka ng isang farm at ang tawag dito, si tita, hindi particular sa'yo yung talagang makabenta ka ng marami doon. Usually, kapag may lalakong mura, siyempre, mas marami ang walang nabibiling, binibigay ko na lang sa mga kapitbahay. Yun. In a few words, ano yung satisfaction na nakukuha natin sa paghahalaman? Kahit gano'n lang kwento po natin sa ating mga... Una, yung tulong na rin sa katawan natin, lalo na nakakaedad ka, kailangan mo pawisan. At the same time, kesa sa nakatimukmuk lang sa bahay, maging productive ka. Tapos, in the long run, may mapipitas ka, may malaking pakinabang, naghatid sa'yo ng pera.
At di na kailangan bumili sa palengke kung kailangan na may kailangan kang iluto. Andun na lahat. Sabi ko nga sa boy ko doon, kahit anong makita mong buto o anong may lupa tayo dyan, kahit iyan lang, isuksok mo lang. Tapos hindi mo alam, tumutubo na pala pag kailangan mo ng dahon, kailangan mo ng pansahog, ayan, sa tabi mo na lang. Oo. Sayang yung lupa, basta mayroong, importante may pagkukunan ka ng tubig para pang supply mo sa halaman mo. Kaya sayang din yung patubig natin, kako, kung di ka magtatanim. Ay, mga kasama, napakaganda ng sinabi ni Tita, no? Bale, ang nakikita ko kasi, Tita, isa pa dun sa binanggit mo yung, at least hindi ka tatamad-tamad na. Ay, hindi. No? Kasi sa bahay, hindi. Hindi mo alam, gabi na pala, hapon na pala, sa kakabunot mo ng damo, sa kakalinis mo, kakatanggal mo ng mga sirang dahon doon eh. Di mo alam oras na pala pagdating mo sa bahay o pahinga na, di mo alam. Ganun lang routine ng buhay namin. Sa ginagawa mo ngayon, Tita, I would suppose napakaaga mo gumigising. Anong oras ka gumigising? Actually, yung anak ko, maagang nagigising yan 5 o'clock. Siyempre, i-arrange mo yung bunso ko. After na malis na yung anak ko, yun, start na ako. Depende kung may dadalhin akong gulay sa palengke, 4 o'clock, yun, gising na. Tapos, anong oras natatapos yung araw mo sa farm? Minsan, 6 o'clock ng hapon, gabi na, minsan. Nalilibang kasi ako eh. Napakaganda rin sa palangibangan talaga na bakit lang. Oo. Tapos may pagkain ka, hindi ka... May pera ka pa, may naitutulong ka pa sa iba. Minsan may kamag-anak kang papasyal doon. O, pagdadala mo sila, o i-spread mo sa mga kamag-anak natin doon. Yun, ganun ang style namin. Sabi nga nila yung mga ibang kaibigan ko na mayroon ganyang backyard farming. Yung satisfaction, yung hindi kayang bilhin ng pera. Oo, yun. Tsaka tulad ng palayan ko rin, yung harvest ko, basta't yung pagkain namin bago ako mag-harvest, andun na. Yung sobra, yun ang bebenta ko. At the same time, yung palay ko, yung lahat napapakinabangan ng mga manok, ng mga tao. Walang tapon. Walang tapon. Ngayon, Tita, dun sa mga katulad ko na gusto siguro gayahin ang ginagawa nyo. Kahit maliit lang na paraan. Ano po ang mensahe natin sa akin? Yun lang, yung tiyaga. At saka, kasi pag wala kang tiyaga, wala eh. Hindi ka magsisimula eh. Pag nandun na talaga yung focus mo, sa at gusto mo, sabi mo nga, suli, magkakasuli ba, magbubunga. Tiyaga lang. Magbubunga, dadami, dadami, makikinabang ka. Maraming makikinabang. Oo. Marami kang lahat. Kaya lang, hindi pwede yung kumbaga yung error na minsan kasi may palpak ka, minsan ayaw mo na. Pero kami, as long as na yung pagod, di naman mag-aano sa katawan mo, di ba? Kaya okay lang ako, kahit mura, mahal, thank you. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Walang sukuan. Wala. Ayan, narinig po natin si Tita. Ngayon na, Tita, I believe mayroon kang gustong batiin. Oo, ate ko. Yeah, the floor is yours. Okay. Hello Ate Net, nasa Amerika sila, si Kuya Eric at saka yung husband ko si Levi Buwan na nasa Riyadh. Hello guys. Yeah. So, napakagandang opportunity ang makasama ka, Tita. Thank you. Maraming salamat po. Ako rin. Salamat. Sa pagbabalik po ng Suli, titingnan natin ang mga halaman ni Tita. Huwag po kayong aalis, babalik kami. Good news po para sa lahat ng subscribers ng Cable TV at Cable Internet. Naisa batas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng Cable TV at Cable Internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA. Dati wala namang ganito kagrabing tagtuyot. Dati po yun! Epekto na po yan ng climate change. Panahon na po para makialam.
Dati, hindi naman tayo binabaha. Dati po yun. Epekto na po yan ng climate change. Panahon na po para tumulong. Nagbabago na ang panahon. Panahon na para magbago. Panahon na ang alamin ang mga paraan at tumulong upang pangalagaan ang ating kapaligiran. Kaya kang larang pang sigang o kaya pang paksin. Wow. Oh. Dahil makananunod Kay no reni. Bayo-bayo la pa rin yun. Yung talagang pesulungan ko lang abono. Uriya. Ay complete. Ang pong taklang manok. Kumbaga, umpisara pang mamunga kanyan. May punlala rin ni July eh. So, magkakakaida pa. Pero hindi na po makapag-harvest na kayo kanina. Oo. May kakain na ako. 35 kilos. Karani po. In one harvesting niya mo po ito? Twice. Ita na trial, 15, napon, 20. Pero ikaw nga, demon deta mo matway lang pengwa ko. Timpa po may tagan. Wow, mga rakal na pa pinore na. Oh? So, din po, sunod-sunod lang ka ng demo? Den, ikabat katukido po rin. Tawli nga sa bed, tinmuri may tiyempon laking uran, may lasol. Pero may intercrop kayo, tita, eh? Ating kang kalamansi, kabat papaya. Oo. Dahil papaya yun, may harvest na yun. Ali pa. Kumbaga, pinunla na lanit ang boy ko rin. Dati kasi tinaman ng keke ni. O neng linipat ko na, sabi da kanwe, map kayong makalaarap panbale. Dem, ela ka numayap, dem kapaya na makarap bale. Nilipat mila, metel. O dati punla mi na lang. Mayap kayong kapaya. Pala. Mayap pala kayong papayang nililipat. Oo. Hindi ko milalabas yung oras kay bato ka rin manok. So, din yung kapaya yun, mahibahin mo na baka. Wow. Bayo la pa tanam din. Ela makay may ligtas o ken lalalam. Pwede na kayong pag pinula na kayo agad, kumakayong manok ito. Kabila, yung kapaya kayo. Tisali ken. Okay na ne. Makanya muna ang biyaning hortelano. Pero din po rin from seeds sa lila seedlings na yun. From seeds la rin. Punlamin no rin. Gana-gana pati rin balasenas. Makatulang mana naman. Bala mo magic ka. Tanam mela yung kwenta butol ya mo. Potang dagol niya. Dagol niya mo yan. Nakarakalak pa. Oo, niya potang akit mong mamungang makanyan. Nakaswel nila ko itang kapagalan. Kaya po pala tumanakpag. Ano yung kakapkap ko parugo kayong pamananaman. Ay, kaya mo learning process siya ako po ito. Ako po graduate ng agriculture, kalingaw ko na yung peg-aralan ko eh. Pero although ako falsay ko eh. Pamagbarangle ako yun. Aliwang mo rin po talaga. Kasi yung ilig na naman ng gabi ko eh. So, tita, ini pong kaya kayong tanaman na balasenas. Medyo matuwa na lang. Matuwa na lang. Kung bagad-duwa nung balo kanyan din. Paritiro na lang. Pero atin lang pa bumbu, mamungal Oo, pa masalesa. pakinabangan mo po. So, nandiyan pang matuwa na lang, tila pa bumbu kay naman. May kahit pututan do pundet, sumuli pa si Bayo eh. Ang Bayo na naman. Gawain na po ito. So, ngayon, kadwa na lang po. Kadwa na na yan. Kadwa na po banwa.
Eh naman po, baka nanuya karakaling harvest usual. Makarakal ko ni Takin eh. Yung 90 kilos, 70 kilos ang kuwanin. So, kanita yung magpasala. Ang karakal po makinaba. Awo naman. Ngayon kayo mo tayo makasako ulit. Okay. Kapag anak kaliguran. Ngayon ko lala ko, sayang na pa. Ang gatala pa nga katanan. Ang gatala pa po nga tanan. Tsaka, okay, talagang tortame, prito. Kaya iktal ko patin napon. Netong Hindi po pwede lang kanya nagtalan, tita. Ay, din na po. Kayong daw po talaga. Prito memo, ang bagong. Ayan, marami yan eh. Po. Ala ka mo masyadong arthritis. Number 1. Wapo po. Kasi kamutin doon. Hindi ko kamutin dagat. Siguro niya puminuna mga arbol na rin. Maragul na. Napanurit ang ginagdal ko yung Pilanaldo kay ko pupunta lang. Mga regular ang ginawa ko. Kumbaga bayod lang agtal niya na mga tayo. Yung mga ako naman, mana naman niya rin morning, siyempre kanya mo kung balik, ba't may agading gabon. Mga latila. Pero dyan mga latila po, itong may abe-abe. Makayama lang lalabay. Pero doon kumpleto lakay, abono, danong, magkaya, ilam mo. So habang ala ko pa kung maliwang itanam ka niyan, tita, okay lang mo kaya din. Yung plano may by November, tanam mo doon. Ako ay. Opo. Ilan pa mo? Suli, ikalat-talat ito nam, kay matabang gabon ka rin talagambulan. Datanging panahon, dakaling pupulan. Suli, ingkalam ning indong tibuan. Ang gapuken tutukita mong pamikikit, ako po'y Tomas. Ing suli, ning indong Kapampangan. Suling mamye pag-asa, ing daratang nga bukas. Suli ang matimyas, suling meragul na pikwa ng tanong bunga. Pag kinabangking suli may kumpisa, tara ng mananaman, karing suli may tanong. Ding meraling tunay lang makinabang, kalam ning indong tibuan, kikatayang pakamalan ngeni na suli. Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill. Let's bond at Ichiban. Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill.
My dream house? Our dream house? My dream house? Let your dream house remain a dream with Crystal Homes Alasas, building homes, fulfilling dreams. Gandang pagmasdan, beldeng kapaligiran, simoy ng hangin, kay sarap lang hapin, at walang polusyon, saan man tumingin. May pag-asa pa ba, kayang tatanawin, maibabalik pa ba ang sariwang maririnig pa ba natin, maibabalik pa ba ang berdeng tanawin? Tayo nang kumilos mga kaibigan, tama ng pagsira sa kapaligiran, nasa ating kamay ang kinabukasan, susunod na lahing ating maiiwan. May pag-asa ba, aking kaibigan? Magsama-sama tayo sa iisang hakbang. Ang pangalagaan, ang kapaligiran, sa pagpapatnubay ng buong may kapal.